Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. Marami sa atin, kasama na ako doon, ang mahilig sa mga gadget na merong vintage na design. Yung mga classic yung design. For example, naalala niyo pa ba yung Sony Walkman, yung first ever Sony Walkman na inirelease noong 1979? Alam niyo ba na mabibili natin yun noon for $150 na kung i-convert natin ngayon, dahil na rin sa inflation, ay papatak ng 551 point something dollars or sa peso, mga 26,400 plus. At mula nung inirelease yung Sony Walkman na yon, maraming brands yung na-inspire na gumawa din ng mga wireless music player na talagang hanggang sa ngayon ay sikat na sikat pa rin. At kahit sa mga cellphone natin, pwede na rin natin gawin yan. At mas lalo pa nating naalala at na-appreciate yung design ng Sony Walkman nung makita nating ginamit ni Star-Lord sa Guardians of the Galaxy movie yung original Sony Walkman. Well, bakit ba natin pinag-uusapan yan? Kasi meron tayong pag-uusapan ngayong Bluetooth headset na kamukhang-kamukha nung headset ng original Sony Walkman. Ito guys, yung H-Audio Replay. Unbox natin at tingnan natin kung maganda yung sound quality. Okay, so again guys, before tayo mag-start, gusto ko muna kayo i-invite na mag-subscribe dito sa channel natin at i-click na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating uploads. Okay, so ito guys, yung H-Audio Replay. Pwede na natin itong mabili for 1,250 pesos. Nandiyan yung link ng H-Audio sa description box sa baba. Pwede nyo rin silang i-follow sa Instagram. Okay, so unbox natin itong replay. Okay, so dito pa lang guys sa box ng H-Audio Replay, makikita agad natin at marirealize sa talagang ang ginogol nila ay ma-achieve yung design ng original Sony Walkman headset. So makikita natin yung 80s throwback wireless headphone. Pagkatapos dito sa likod, makikita natin yung ilang top specs ng H-Audio Replay. Meron siyang touch sensor para sa controls. Meron siyang built-in microphone na itetest natin mamaya. Pwede nating tawagin yung mga voice assistant na paborito natin kung Google man yan o Siri. Meron siyang stereo sound of course. Meron siyang 20 hours guys na playback time. Matagal yun. At aabot ng 34 feet yung kanyang connection range. Andito din yung mga touch control functions para ma-turn on natin, ma-turn off natin, makapag-next song tayo at makapag-play and pause ng song. Okay, so yun lang naman. Unbox na natin itong H-Audio Replay. So again 1,250 pesos lang itong headset na to. Kaya mas maganda ngayon pa lang i-set na natin yung ating standard at yung ating expectations. So ito lang yung makikita natin sa box. Meron tayong plastic dito na may lamang extra cushions or foam para kung gusto nating palitan na yung orange na to or hindi natin trip yung kulay orange na foam dito. Meron tayong color black. Meron din kasama yung micro USB cable kung gusto nating i-charge. Okay, so ngayon ito na yung mismong H-Audio Replay. Sobrang classic talaga nung kanyang design at sobrang simple lang. Makikita ninyo na meron tayong H-Audio logo dito sa magkabilang side. Pagkatapos, stainless steel yung kanyang headband. Ayan, pagkatapos sobrang lightweight lang, sobrang gaan ito. At meron tayong mga cables na nakalitaw dito. Ngayon, pagdating sa comfort, kagaya ng sinabi ko, sobrang lightweight lang nito na to the point na parang hindi mo makakalimutan mo. Kapag sobrang tagal mo na nakikinig ng music or nanonood ng video sa phone mo na connected dito, makakalimutan mo na may suot kang headset. Una sa lahat, hindi siya ganun kahigpit, tapos sobrang gaan. So, dinig mo pa rin yung paligid mo. Pero kung gagamitin mo to sa pag-workout, lalo na sa pagja-jogging, sa pagta-travel mo, habang naglalakad ka, hindi ko ma-advise kasi malamang-lamang malaglag to sa ulo natin kasi hindi ganun talaga kahigpit. Yung higpit niya, tama-tama lang, mahigpit naman. Meron siyang higpit, pero yung higpit niya, yung pangbahay lang, alam niyo yun, yung nakaupo lang kayo, ganyan, nanonood ng movie sa inyong tablet or sa phone, ganun lang, maglalakad-lakad ng kaunti. Pero again, kung gagamitin natin to kapag tayo ay nagta-travel, hindi ko ma-advise. Ngayon, kung pag-uusapan natin yung tibay, hindi ko rin ma-promise na sobrang tibay nito kasi nga mura lang, 1,250. Ang in-achieve lang talaga dito ay yung classic design ng original Walkman headset. At kung titingnan natin, sobrang nipis lang ng kanyang headband, napakadaling ma-deform kung hindi natin iingatan. Yung plastic niya, parang hindi ganun ka high quality yung kanyang plastic. Pero pwede na, para sa 1,250
pesos. Ngayon, puntahan natin yung controls. Ngayon, apparently, yung left side lang nitong H Audio Replay yung gumagana sa touch control. So, para ma-turn on at ma-turn off natin itong headset na to, kailangan nating pindutin ng matagal itong left side at maririnig natin yung turn on or turn off. Yun yung signal natin kapag naka-on or naka-off na itong headset. Ngayon, kung gusto nating i-play at i-pause yung music, kailangan lang nating pindutin ng isang beses or i-tap ng isang beses yung left side. At kung gusto naman nating in-next track or in-next song, double tap naman. So, wala tayong previous track, wala din tayong volume controls. And again, para sa akin, acceptable kasi nga 1,250 pesos lang. Ngayon, itatry ko muna to para malaman natin kung okay ba yung kanyang sound quality. Balikan ko kayo. Okay, so na-try ko na itong H Audio Replay. Una sa lahat, hindi siya awkward suotin. Maganda talaga yung itsura niya kapag suot-suot natin. Hindi ako maihiyang suotin to sa labas. At isa sa mga napansin ko nung ginagamit ko na siya sa pakikinig ng music, hindi ganun kalakas yung volume. Sapat na sapat lang para marinig natin. Pero yun nga, dahil sa hindi sobrang higpit nung headset na to sa tenga natin, medyo makarinig pa rin natin yung mga ingay sa paligid, so makaka-apekto yun sa pinapakinggan nating music. Ngayon, pagdating guys sa sound quality, para sa 1,250, nag-exceed siya dun sa ina-expect kong quality ng music o nung tunog niya. Kasi masasabi ko na maganda yung tunog nito para sa presyo niya. May nararamdaman akong bass, although hindi ganun nga kalakas. Maganda rin yung highs at saka yung mids niya. So, ulitin ko, para sa 1,250, maganda yung sound nitong H Audio Replay. Yun nga lang, pagdating sa sound or sa microphone, yung sound ng kanyang microphone, medyo nakaka-disappoint. Pakinggan nyo to. Okay, so itong narinig nyo ngayon ay nanggagaling na sa microphone ng H Audio Replay. At unang-unang mapapansin ninyo ay sobrang hina ng kanyang microphone. So, kung sakali nagagamitin natin to sa voice calls, hindi ko mapapromise na malino tayong maririnig ng kausap natin sa kabilang linya. Sa tingin ko naman, hindi talaga meant for voice calls itong H Audio Replay kasi nga hindi ganun kaganda yung kanyang microphone. So, mas maganda kung gagamitin na lang natin to sa pakikinig ng music. Okay, so kagaya ng narinig nyo, hindi ganun kaganda yung microphone nitong H Audio Replay. Pero overall, para sa akin, goodbye to guys. Sulit to. Lalo na dun sa mga naghahanap, kagaya ng sinabi ko kanina, ng mga gadget na merong vintage or classic design. Kagaya nitong H Audio Replay. So, kung gusto nyo bilhin to, nandyan yung link ng H Audio sa description box sa baba. At alam nyo ba na meron silang sinusupport ng mga charities? Nandyan din yung details sa description box. Pero hindi pa tayo natatapos dyan kasi dalawa yung ipinadala ng H Audio na replay headset. Ito yung isa. Sealed pa at hindi pa nagagamit. Bagong-bago. So, ipapamigay natin to. Maraming salamat pala sa H Audio sa giveaway na to. So, yung mechanics, napakasimple lang. Kailangan nyo lang i-follow yung H Audio sa kanilang Instagram account at i-follow nyo na rin yung Sulit Tech Reviews sa Instagram. Pagkatapos, magko-comment lang kayo dyan sa baba kung ano yung nagustuhan nyo dito sa H Audio Replay. At higit sa lahat, kailangan nakasubscribe kayo dito sa channel natin. So, yun muna guys. Kung meron pa kayong tanong tungkol sa headset na to, pwede nyo rin comment dyan sa baba. At kung sakaling nagustuhan nyo yung video na to, please hit the like button below, mag-subscribe ka na din at i-click notification bell. So, yun muna para sa samot-saring unboxing and reviews. This is Sulit Tech Reviews.